Yes po. Okay na. Hindi, paano kita makabakal? Wala na. Sige po. Dyan. Baka nun na lang gabi ni Mang. Sige po. Kay Kami. Iupod mo na ito. Ate, ari nang iupo. kumanya to. Bay, nakal kumanya to kaniya. Binakal ko. Na. Wala dyan pwede ipalit pa. Tsaka dito. Naulit na ari ganito. Tugot ko na lang kanila. Ano kita na pa yung minakatali. Ah. Do, dyan. Sabay na. Sabaw. Ayun, man dito mga ingredients nito. Meron po kami mga bit. May Oo, gusto lang talaga Sir, tayo ayaw makabit. lang pagpa-aso na kay makulugon yung makatunog. Opo, para makabilang fish. Blood. Hindi, ano lang ng muntik na medical. Medical? Alam niyo yan? Ay, maarama ko Yung isda. Guntingan mo na. Okay. We're going to swim and we're going to stay here for 2 days. And maybe we'll cook a delicious food when we're on the beach. If you know the song, Let's Go to the Beach, find it on the video of Feelin TV, and I hope you'll be okay and safe. I'll be happy for you to shout out and comment more. And subscribe, like the video, and share this video. Subscribe.